Pinoy Bus Driver TV. Sabrina po eh, terminal. Ano na sa Buraburan. Northbound tayo mga amigo po friends. Dyan po muna sa may ano, may dulo hindi na ulit tayo, may bigas po may nakakaya. Dito lang po. Okay.
cellphone mo. Ito. Ayan, tuliyawan ko. Ha? Ayan, tuliyawan ko. Pagkakada kita. Oo. Medyo na sa kanto. May nagbawal. Kaya lang, ito lang po. Labor pa kung tayo. Sige. Ano, ito lang sila? Ilalim ng buwan. Marami, yun lang.
nakasagod. Ano ko, meron mo tayo sa Eh, dito galing ba? 14. Lubid. Meron tayong boarding box. Walang pick up. Kurang-kurang. Nidong. Sabi ka magaling sa waiter na. Lagi mga motor ka no? Ilang pasat mo din nila eh. Red Bull. Ordinary sila ang tanong. Ordinary. Ha? Ordinary. Right. Ano, sila. Sakurada. Sakurada boy. Ayan na mga ginagawa. Diyan mo, ito. Pwede din na eh. Oh. Pasahan kayo? Kaya nga dumating? Sino tayong? Wala, magkiri ka. Karoon ko nila. Kapon, dumating. Sabayan sila sa drive. Akala nila, sila lang naligaw, ano? Hindi tayo nila nakita eh. Halos lahat ng mga hindi na ulit yung ligaw dito eh. Kung sila lang yung ano nga, yung drive. Hindi nga nila alam pumunta doon sa Juan, San Ramon. Tambo, nakakala nila tambo, kumplo na. Tiga dito ba siya, no? Hindi ba niya nabiyahe dito? Bilente? Hindi nabiyahe dito eh. Si Lauro, no? Ayan, siya ba madala dyan sa Nalinaw po, Floron. Yan, dyan siya. Namabagal. Ito naman, ito din ang Nalinaw po. Ayan, nakapaglaban na sila dito. Tagpulit. Oo, nakabalik na agad ang ano? Tagpulit. Dalim pa yan. Nakabalik na agad ang identity dito. Oh. Ayan, natin pa sa aerob. Dati doon mo ng parking nakapatong. Ngayon, iba na ang parking wala. Tagilid na. Ay, umalis na yung 755 yung kubusit. Puno-puno na, puno na.
Galing na yan sa ano? Sa Tambo. San Ramon. Pero dito pa. Palis pa lang. Puno-puno na rin tayo. Pusit na yun. Puno na pusit.